Isabat po sa ating lahat, mga minamahal naming mga kapatid. Ito na po yung pangatlong gabi at huling gabi ng ating pong pag-aaral tungkol sa Care Group Ministry. Aking pong tinadalangin na ang bawat isa sa atin, mga minamahal naming mga kapatid, na ang Panginoon ay Kanya po tayong papagpalain kung tayo pong lahat ay gagawa sa gawain ng Panginoon through the Care Group Ministry sa ating pong mga Iglesia. So patuloy po tayong maglingkod sa Diyos, gagawin ang mga nais ng Diyos sa bawat sa atin upang sa ganon habang tayo po ay naghihintay sa nalalapit na pagdating ng ating pong Panginoong Yesus, lahat po tayo ay nakahanda na sasalubong sa Kanya. Ngunit bago po tayo magpatuloy sa ating pong uh, papag-aralan ngayong araw ng Sabat, tayo pong lahat ay inaanyayahan na yumuko at tayo po ay manalangin. Mahal naming Diyos na nasa langit, salamat po sa pagkakataon na ito. Ang araw ng Sabat na kung saan kaming lahat na magkakapatid ay muling magpupuri sa inyong dakilang pangalan. Mari po ba Panginoon ng aming pong papag-aralan, ito ay makita po namin ang kahalagahan upang sa ganun lahat po kami ay pwedeng makibahagi sa inyo pong gawain. Pagpalain po ang mga kapatid na nakikinig. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Asos. Amen. So, ating pong papag-aralan mga kapatid, ang isang napakahalagang paksa na kung saan tayong lahat ay kinakailangan na makipagtrabaho o kaya'y makibahagi sa gawain ng ating pong iglesia. Ang ating pong papag-aralan ay church planting as a way of life and care group ministry. Mga minamahal naming mga kapatid, ito po ang isa sa mga pinakamahalagang bagay na gawain ng ating pong iglesia, ang pagtatanim ng mga bahay-sambahan upang sa ganon ito po ay magiging uh, tirahan o kaya lugar na kung saan dito magpupuri ang ating pong mga bagong uh, nabinyagan. Hindi lang po ang mga bagong nabinyagan kundi ang, mga ang mga matagal na rin mananampalataya sa Panginoon. Alam po ninyo, last year noong pandemic ay napakaraming naipatayong iglesia dito sa Northern Luzon Mission. Dahil na rin ito sa ating pong pagtutulungan bilang membro ng iglesia dito po sa Northern Luzon Mission. So paano po nating uh, masasabi ng Church Planting as a way of life in Care Group Ministry? Dito po sa ating pinapag-aralan, sabi po niya rito, God organized Care Group Ministry in His Church to reach people for Christ and start new churches in areas where there are where there are none. Sinasabi po niya rito mga kapatid, na ang Panginoon ay pinahintulutan niya na organisa natin ang mga care group sa ating pong mga iglesia dito po sa Northern Luzon Mission upang sa ganun mga kapatid, maabot natin ang mga tao para kay Kristo upang sa ganon tayo rin ay makapag-umpisa na no makapag-umpisa ng mga iglesia sa sa mga lugar na kung saan ay wala tayong mga iglesia. Sa ngayon sa kasalukuyan mga kapatid, ginaganap po ang Field School of Evangelism or intern field school of evangelism dito po sa may bandang Uh, si pilawan dito sa Sagunto sa likuran ng uh, ating Paralang enla na kung saan habang sila ay gumagawa ang ating mga pastors meron po ngayong kasalukuyang napapatayong iglesia at dito mga kapatid dito natin uh, or ito ang gagamitin ng ating mga bagong mabibinyagan sa lugar na yan this coming last sabat ng May at first sabat ng June. So, ang lugar na ito ay wala pang iglesia. Kaya kinakailangan na merong tatayo at tatayong iglesia sa lugar na yan. And then, planting a church is one of the most challenging work of a care group ministry. Ang care group ministry, mga kapatid, hindi lang po yung tayo ay nagbibisita, tayo ay nagbibigay ng Bible study, kundi ang goal po natin ay magtayo ng mga iglesia. There are many blessings within the process. Ulitin ko po, marami pong pagpapala sa proseso ng pagpapatayo ng iglesia. Una, unang pagpapala, kung ikaw ay makibahagi sa pagpapatayo ng iglesia, kapatid, mapapalakas ang iyong pananampalataya sa Diyos. Hindi po ba pagpapala yan? Marami pa, kaya, pero hindi ko na po iisa-isahin. Ngunit gusto ko lang pong malaman ninyo na kung tayo ay makikibahagi sa church planting, marami pong pagpapala ang tatanggapin natin. And there are also challenges in planting a church. Kung maraming pagpapala sa pagpapatayo ng iglesia, marami rin pong mga challenges nating na pong mararanasan sa pagpapatayo ng iglesia ng Panginoon. Ngunit gusto ko pong sabihin ulit sa inyo na ang Diyos ay kanya po tayong gagabayan, kanya tayong aalalayan kung tayo ay gagawa as care group ministry sa pagpapatayo ng mga iglesia. And then, the best way to increase fruit production is to plant more trees. Tama po 'yan. Kung nais po nating uh, mag-ani ng mga maraming bunga ng punong kahoy. Ano po ang ating gagawin? Tayo po ay magtatanim ng mga ano? Punong kahoy. Then, and the best way to increase soul winning results is to plant more churches. So ito po yung vision ng ating pong misyon. Ang vision ng ating ang ating uh, administration dito po sa Northern Luzon Mission ay ano, ang bawat iglesia mga kapatid or magkakaroon ng bawat iglesia every 7 kilometers. Hindi po ba yan? Magandang panitain. At lalong higit ng ating pong target mga kapatid ay magkakaroon tayo dito sa Northern Luzon Mission ng one town, one district. Yan. So yan po ang ating panukala. So kailangan po tayong magtanim at magtanim ng mga iglesia. And then, one of the most productive methods of church growth is the planting of new congregation. Yan, yan po ang productive nating pong gagawin upang lalago po ang ating iglesia. Ayan o, no? to plant or planting of new congregations. Yan, and then ano pa? Planting a new church will have the double effect of involving more members in the work of the church. Alam po ninyo, hindi po kaya ng pastor lamang, ng elder lamang, kung sila lamang ang magpapatayo ng iglesia. Ang kailangan mga kapatid ay lahat tayo ay ma-involve sa gawain ng ating pong iglesia. Upang sa ganon, lahat tayo mga kapatid ay makibahagi sa gawaing ito habang tayo ay naghihintay sa nalalapit ng pagdating ng Panginoon. And then, ano ang background ng church planting sa New Testament? Meron ba tayong makikita mga kapatid sa New Testament kung ano nga ba talaga ang background ng church planting. Ito po ang method ni Paul. Sabi niya, Paul was the great church planter of the New Testament. Wala po tayong ibang mababasa na great church planter sa New Testament kundi sino? Si Pablo. Dito rin po sa ating misyon, may mga pastor rin tayo na mga church planters na kung saan ay doon mabilis ang pag-usad ng gawain. Bakit? Maraming iglesia ang tumatayo. Now, sabi niya, He was able to accomplish great things for the Lord while he supported himself with the tent-making business. Ito si Pablo. Alam po niyo si Pablo, habang gumagawa ng mga tent, dahil ito yung kanyang business, ano po ang sinasabi niya? Siya ay patuloy pa rin sumusuporta upang sa ganun ay magawan niya ang mga malalaking bagay para sa gawain ng Panginoon. So kung tayo po ay gumagawa rin, habang tayo ay nagtratrabaho para sa ating sarili, huwag po nating kalilimutan na makibahagi sa gawain ng Panginoon sa pamamagitan ng church planting. So, the tent ministry is even more vital for church planting today. So, kahit ngayon, mga kapatid, ay kailangan nating sundan or sundin ang pagpapatayo ng iglesia kagaya ni Pablo during the New Testament. Ang purpose ni Paul, Paul's purpose in working was to set an example for the Christians. Napakaganda, napakagandang malaman natin mga kapatid na si Pablo ay siya ay nagtanim ng mga iglesia to set an example para po sa atin. Para meron po tayong gagayahin dahil ito ang nais ng Diyos kung ang panukala ng Diyos kay Pablo noon ay ang magtanim ng iglesia, hanggang ngayon ito rin ng, ang panukala ng Panginoon na tayo ay magtatanim ng mga iglesia. Dahil sabi niya, desiring that they not become idle in their expectation of the return of Christ. Dahil ang nais nice ni Pablo, mga kapatid, ay hindi yung wala tayong ginagawa habang naghihintay sa nalalapit ng pagdating ni Kristo. Kundi ang nais ni Pablo, ang nais ng Diyos ay tayo ay may ginagawa habang tayo ay naghihintay. Mahirap po yung naghihintay na walang ginagawa. So kailangan tayo pong lahat ay gumawa lalong higit sa church planting na program ng ating pong Panginoon. Now, reasons why care group ministry need to plant churches. Ano po yung mga reasons? Ano po yung mga rason? Kung bakit ang care group ministry ay kailangan magtanim ng mga iglesia. Una, it is biblical. Dahil ito ay biblical mga kapatid. So kailangan rin nating tularan. It is the New Testament way for spreading the gospel. Ito po ay matatagpuan sa Acts chapter 13 verses 1 to 5. Nang na sabi po ni Mrs. White, place after place is to be visited. So, sabi niya, sa bawat lugar, mga kapatid, wala po sana tayong pinipili, ay kailangang mabisita. And then sabi niya, church after church is to be raised up. So, ganito po yung panukala ng ating pong misyon. Nakagaya ng sinabi ko kanina, in every 7 kilometer, dapat meron po tayong nakatayong iglesia. Kung kayo po ngayon ay pupunta dito sa Northern Luzon Mission dito sa Barangay Artatso, meron po tayong uh, Ilocano Church, meron po tayong Enlac Church, meron po tayong NLM Church, meron po tayong Enlac Church. At nagkaanak po ang Artatso at nagkaroon ng Sagunto Church. At napapatayo na rin ang Pilawan, magkakaroon ng Pilawan Church. Alam po niyo magkaka magkakapit bahay lamang ang ating mga iglesia rito. Highway lang ang pagitan. Ibig sabihin, kahit walang 7 kilometers ay meron na pong iglesia. So yan po ang panukala ng Panginoon. Na kailangan place after place is to be what? Visited. Church after church is to be raised up. Ano pa? Ang rason kung bakit ang care group ministry ay kailangang magtanim ng mga iglesia. It is efficient planting new churches, ang sabi ni Peter Wagner, is the most effective evangelistic methodology under heaven. Ano daw po? Ang pagtatanim ng iglesia, sabi niya, is the most effective evangelistic methodology under heaven. So napakaganda mga kapatid, kung ang church planting, ito ay magiging lifestyle ng bawat isa sa atin. Ano pa ang raso, ang rason it is most productive. Una, it is biblical. Pangalawa, it is efficient. Pangatlo, it is most productive. So one of the most productive methods of church growth is planting churches. Okay? Maliwanag po yun na kailangan magtanim, magtanim, magtanim po tayo ng iglesia. So what is the mindset? Or the mindset of care group ministry as church planters. Ano ang magiging mindset ng care group? Kung ikaw ay member ng care group, kung ikaw ay leader ng care group, kung ikaw ay elder, kung ikaw ay pastor, ano, ano dapat ang mindset natin? Mga kapatid, sa Revelation chapter 2, verse, verses 2 and 19, sabi niya, Understand that God is monitoring your works. While waiting for the second coming of Jesus Christ, my brothers and sisters, let us understand, while waiting for the soon coming of His Son, God is monitoring our works. Di po ba? Ang nais nice ng Diyos, mga kapatid, ay tayo ay gumagawa dahil tinitignan niya ang bawat gawa ng bawat isa sa atin. And then, church planting is the key to going all the way with god. Ang church planting makapatid is ito yung isang paraan. Ano po? Ito yung paraan. Sabi niya or susi going all the way with god. Napakaganda. So Mark chapter 8 verse 35. Ano pa? Ang mindset ng isang uh, church planter or care group ministry members. Pangatlo You are expected. Tingnan niyo, you are expected to accomplish certain works while on earth. Habang tayo mga kapatid ay nabubuhay sa lupang ito, habang tayo ay nandito sa mundong ito, we are expected to accomplish certain works while on earth. So ano po yung kailangan nating i accomplish Marami. Marami pong mga bagay, ngunit ang ating pong pinapag-aralan ay church planting kaya isang isang bagay na kailangan tayong gumawa ay ano? Makibahagi sa church planting program. Now, strategic system of care group ministry on how to become a successful church planter. Ano yung mga strategy ng care group ministry upang ikaw at ako, ang ating iglesia, ay maging successful na church planter? Ano? So, mga kapatid, Una, vision casting. Meron sana tayong vision. Paint the big picture of care group leaders. From the local church to Northern Luzon Mission and North Philippine Union Conference to help them grasp the powerful potential of planting new churches. Yan. Sa pagtutulungan ng North Philippine Union Conference, ang Northern Luzon Mission ay suportado. Tayo po ay ginagabayan nila upang sa ganun makapagtanim tayo ng mga iglesia. Ano pa? Demographics. Ano ang ating gagawin? Collect and organize data from communities and churches to identify the hotspots for building a new church. Ito po yung ating gagawin. Titignan po natin kung saan tayo pwedeng magpatayo ng iglesia if there is an area that seems right for planting a church. Kung nakakita po tayo ng lugar kung saan pwedeng itanim ang iglesia, then it is important that there be some personal interaction with people of that area. Di po ba? So kung nakita po natin yung lugar na yan na pwedeng pagtaniman ng iglesia, gagawa po tayo. Makipag-usap po tayo sa mga tao doon, lalong higit sa mga barangay officials mga tao doon na kung saan ay pwede nating aralan at sila rin yung ano, magiging membro ng iglesia yan sa lugar na yan na kung saan tayo magtatanim ng iglesia. Ano pa? Geographical area. Identify the strategic location of care group for possible church planting. Okay? Ano pa pong sabi niya? Na strategy? Assessment. So kailangan po natin ang assessment. Evaluate and identify the best persons to lead the church plants. Mga kapatid, hindi lang po basta-basta kung sino ang mangunguna sa pagtatanim ng iglesia. So i-assess po natin yan. So let us evaluate, let us identify kung sino yung best person to lead the program of church planting. And Criteria include gift mix, personality, leadership skills, character, and denominational loyalty. Yan po ang mga kailangan. Yan po ang mga criteria kung sino yung taong ilalagay natin na maglilid sa church planting ng ating pong distrito o kaya ating iglesia. Okay? Ano pa? Support and training offer events and resources to provide whatever a new church needs to to retain its vision, stay on track, and achieve its purpose. So gagawin po natin yan. Okay po? And then, reproduction. Ano pa? Ano itong tinatawag na reproduction? Urge its new church to become a parent church. Huwag po nating hintayin na mag-centennial celebration ang ating pong iglesia na hindi pa nanganganak na magiging 50 years ang ating iglesia na manganganak. Kung ang tao pangit tignan na manganak kung siya ay 10 years old, 15 years old, 20 years old, pero kung iglesia ang pinag-uusapan, mga kapatid, napakagandang tignan kung may 3, 4, 5, 5 years, 6 years, 7 years, na ang bagong iglesia na tayo yan ay manganak ulit. Napakagandang tignan. So ang sabi po niya dito, reproduction, urges its new church to become a parent church at the appropriate time so that its church continues to be fruitful until the second coming of Jesus. So yung ating pong mga iglesia, napakagandang tignan. Kung dito sa Northern Luzon Mission ay merong organized na church po natin na almost 200. Kung ang bawat iglesia ay manganganak ng kahit isa within 5 years, ay napakarami na pong iglesia dito sa ating pong misyon. Magdudoble. Magkakaroon na po tayo ng iglesia na 400 churches ng Northern Luzon Mission. Kaya kailangan, huwag po nating hayaan habang naghihintay po tayo sa Panginoon, ay magtanim po tayo ng mga iglesia. Dapat manganak ang ating iglesia kung saan lugar tayo naruroon. And then, what is the process of a church plant? Or process of planting a church? Mga kapatid, ito po yung preseso. It must be approved by the church board. Present to the church board the plan of church planting. Wala po sanang magtatanim nag-iglesia na hindi pinagbimitingan ng ating pong church board. Ano po? It must be worked out by the care group. The area has been penetrated by the care group for at least a year. Yan po yung gawain ng care group ministry. So yung care group ministry, from January until December, ay dapat mayroon po tayong makitang lugar na kung saan doon natin itatanim ang mga iglesia. It must be presented to the District Advisory Council bakit kayo na kailangan na ang church planting sa inyong iglesia ay ito rin ay pre-present ninyo sa District Advisory Council. Bakit? Para tayo ay matutulungan ng ating mga kadistrito sa bawat iglesia. It must have a house of, of worship. The budget should be incurred through church planting or alkansya ko, alay ko budget. Mga minamahal naming mga kapatid, Suportahan rin po natin ang alkansya ko alay ko. Mula noong 2016 hanggang sa ngayon, marami na pong naipatayong iglesia dahil sa ating pong pagtutulungan. Kung ikaw ay uh, nag-aalkansya bawat taon, kapatid, ikaw po ay ginagamit ng Diyos na nakikibahagi sa gawain ng Panginoon. Last year, 2020. Dahil ito po ay pandemic kahit naman ngayon. Ang alam po namin dito sa misyon noon ay hindi tayo aabot sa 1 million sa Alkanse ko Alay ko. Ngunit alam po ninyo, tayo po ay umabot sa million para sa siya ko Alay ko. Kaya kung ikaw ay nakikibahagi sa siya ko Alay ko, ikaw po ay patuloy na ginagamit ng Panginoon. Now consider the budget. Discovering and developing financial support. Paano? Setting up a budget. A budget is a plan for allocating available resources. It is setting priorities on everything that you want to do so that the resources are used for the most important thing first. Yan po ang sinasabi ni Dr. Leroy Solomon. Ano po? Ng budget ay napakahalaga sa church planting. Now, saan po ang sources ng ating pong mga budget kung tayo ay magpapatayo ng iglesia. So there are four sources of budget. Una, local church allocations. Sa bawat iglesia, mga kapatid, kung nais po nating magpatayo ng iglesia, mag allocate po tayo para saan church planting. Pangalawa, district church planting program budget. Sa inyo pong district advisory council, dapat plina-plano rin po ninyo kung saan tayo kukuha ng ano ng budget para sa church planting. Nung ako po ay na-assign sa Central Ilocos Norte District na kung saan ngayon ay dalawang distrito na nagkaroon po kami ng bago po alkansya ito eh. Nagkaroon kami ng mga pledges na sa isang taon ay may magbibigay ng 1,000 hanggang may magbibigay ng 10,000 sa loob ng isang taon. At alam po ninyo, nakalikom po kami doon noon sa Central Ilocos Norte District ng almost 180,000. Kung hindi ako nagkakamali, almost. At yung uh, pera na yon yon ay naipatayo saan? Sa iglesia ng Karasi. Karasi Ilocos Norte. Bakit? Ang district ay nag-isip kung saan kukuha ng budget ng church planting. And then contributions from generous donors. Alam po ninyo, napakaraming mga kapatid na kung nakikita nila na meron po tayong program ng church planting, ang daming sumusuporta. Ang daming sumusuporta. Merong isa tayong kapatid na pinatayon niya ang iglesia doon sa Bagbago Sulsona. Bumili ng lote, pinatayon niya ang napakalaking iglesia. Hindi lang siya, kundi marami pong mga tao na membro ng ating iglesia na tumutulong at nagpapatayo sa gawain ng Panginoon through church planting. And then, saan pa tayo kukuha? Northern Luzon Mission Budget. Ang ating pong misyon ay nagbibigay rin ng uh, budget para po sa church planting program natin. So, paano? Ang proseso ay dapat tignan po ninyo, alamin at sumulat po dito sa misyon through your district pastor or your pastor at ang pas ang, at, ang ating pong ay tutulong sa pagpapatayo ng mga iglesia. Tapos na po tayo ang last slide. Ang sabi po niya, one of the greatest temptations in God's work is to become involved in God things while falling short of the most important. So, huwag po nating hayaan na tayo ay uh, mahuhulog o tayo ay hindi makikibahagi sa church planting program dahil ito ay mahalagang bagay. Because it is easier to do, to do other things than establish new churches. This important work has been neglected. The Lord said, I will build my church. The hands He uses are our hands. Mga kapatid, kung ang sinabi ng Panginoon, I will build my church. Sa ngayon, ang gagamitin niyang mga kamay sa pagpapatayo ng iglesia ay ang kamay mo at ang aking kamay. Kung ang ating mga kamay ay magtutulungan para sa pagpapatayo ng iglesia, mga kapatid, marami po tayong mapapatayong iglesia dito sa Northern Luzon Mission. And lastly, in these final days before His return, He calls us to do greater things to advance His work than ever before. So while waiting for the second coming of Jesus Christ, He's calling you, He's calling me. Tinatawagan po niya tayo na ano? Na gumawa ng greater things para po sa kanyang gawain. Ang sabi po ni Johnny, at least, Let us catch the vision, fill our seed bags, and begin marching through this land, planting churches to the glory of God. Mga minamahal namin mga kapatid, sa kunting bagay na tayo ay tumutulong sa gawain ng church planting, ang Panginoon, siya ang laging ano, o masaya ang Panginoon na tumitingin sa bawat isa sa atin. So ang aking pong dalangin, patuloy po tayo na magkaroon ng, ano, ng desire na tumulong para sa gawain ng church planting. Tayo pong lahat mo muko sa panalangin. Mahal naming Diyos na nasa langit, salamat po sa pagkakataon na inyo pong ibinigay sa amin ngayong araw ng Sabat at pinag-aralan namin ang church planting as a way of life of the care group ministry. Let it be Father that bless each one of us. Bless our brethren. Pagpalain po ang lahat ng bawat isa sa amin ang aming mga kapatid na nakikinig sa programang ito ng aming pong misyon. Maari po ba, Panginoon, na sila ay patuloy na bigyan ng kalakasan upang sa ganon, ang kalakasan na yan ay magagamit po nila para sa pagpapatayo ng mga iglesia sa bawat lugar na kung saan naroon kami upang matapos na po ang inyong gawain. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Mga minamahal naming mga kapatid, maraming salamat po sa inyo at patuloy po nating suportahan ang bawat trabaho, bawat gawain ng ating pong iglesia.